Hello mga bata, magandang araw sa inyo. Welcome to Kindergarten. Quarter 3, Week 3, Day 4. Ako po pala si Ginang Nerisa Arbohe, ang tagapagdaloy ng aralin natin ngayon. Para po sa ating mga layunin ngayong Quarter 3, Week 3, Day 4 ay ang mga sumusunod na ng mga dapat gawin bilang kasapi ng tahanan, paaralan at pamayanan. Nababakat na isusulat ang malaki at maliit na letrang J sa unahan ng mga pangalan. Napagsasama ang mga set o tangkas na may walong bagay o addition. Sa ating nagdaang aralin ay natutunan mo ang iyong mga tungkulin sa komunidad. Ano ang mga magandang nagawa mo sa iyong komunidad? A. Tumulong sa paglilinis B. Nakilahok sa mga proyekto o programa C. Sumunod sa mga tuntunin D. Lahat ng nabanggit Ano ang sagot mga bata? Tama, letter D. May mga dapat gawin ang mga batang kasapi sa komunidad. Paano mo ipakikita ang pagpapahalaga sa iyong kinabibilangang komunidad? Alam mo ba kung ano ang iyong mga tungkulin sa tahanan? Ano ang mga masasabi mo sa mga sumusunod na larawan? Ang mga larawan ay nagpapakita ng iyong tungkulin sa tahanan. Isa-isahin natin. Iginagalang at minamahal ang bawat kasapi ng pamilya. Tumutulong sa mga gawaing bahay. Ginagawa niyo ba ang mga ito, mga bata? Magaling! Sa tahanan nagsisimula ang pagmamahalan, pagtutulungan at pagbibigayan. Mahalaga ang pagtupad sa mga tungkulin sa tahanan. Bakit kaya mahalaga? Sapagkat magiging maayos, maligaya at tahimik ang pagsasama. Narito rin ang mga tungkulin mo sa paaralan. Isa-isahin natin pumasok ng maaga upang di mahuli. Pumila ng maayos. Makinig na mabuti sa itinuturo ng guro. Panatilihing malinis ang paligid. Gamitin ang basurahan. Lumakad ng marahan sa pasilyo. Kung mayroon kang tungkulin sa tahanan, ay dapat isagawa mo din ang iyong tungkulin sa pamayanan. Ano ang maitutulong mo o kaya kaya mong gawin sa iyong pamayanan? Pag-aralan ng mga larawan. Ano ang ipinapakita sa unang larawan? Tama, igalang ang mga nakatatanda sa pamayanan. Sumunod sa mga babala at batas trapiko. Bakit kaya kailangang sumunod sa mga babala at batas trapiko? Upang tayo ay maging ligtas. Makilahok sa mga programa o proyekto ng iyong pamayanan tulad ng tree planting at pagsisegregate ng mga basura. Ngayon ay nalaman nyo na ang inyong mga tungkulin sa tahanan, paaralan at pamayanan. Ano nga ba ulit ang ibig sabihin ng tungkulin? Ang tungkulin ay mga bagay na dapat tuparin. Ito ay ginagawa ng may pagkukusa. Paano napahahalagahan ang iyong tungkulin bilang kasapi sa tahanan, paaralan at pamayanan? Isagawa ang mga bahaging dapat gampanan ng maluwag sa kalooban. Naintindihan niyo ba mga bata ang ating aralin? Magsanay tayo. Ikabit ng guhit ang mga gawain kung saan ito ginagawa. Tingnan ang larawan. Ito ba'y ba ginagawa sa tahanan, paaralan o pamayanan? Sagutin natin. Tama, ang unang larawan ay ginagawa sa paaralan. Tama, ito ay ginagawa sa tahanan. Ang paglilinis o pagtatapon ng basura ay ginagawa sa ating pamayanan. Magaling mga bata! Narito pa ang pagsasanay sa pagsulat. Bakatin ang letrang J upang mabuo ang ngalan ng larawan. Ang nasa unang larawan ay watawat o sagisag ng bansang Japan. Bakatin nyo nga ang letrang J. Ano ang posisyon ng letrang J sa salita? Tama! Ang letrang J ay nasa unahan ng salita. Sa ikalawang larawan, ano ang nabuong salita? Magaling. Janet. Ito ay pangalan ng tao. Pansinin ninyo mga bata, ang mga salitang Japan at Janet ay nagsisimula sa malaking letrang J dahil ito ay pangalan ng tao at pangalan ng bansa. Sa salitang pajama ano ang posisyon ng binakat nyo na letrang J? Tama, ito ay nasa gitna. Isinulat ito sa maliit dahil ito ay ngalan ng bagay at ang posisyon ng maliit na letrang J ay nasa gitna. Naintindihan nyo ba ang ating aralin mga bata? Bilang bahagi pa ito ng inyong tungkulin, ay sukatin ninyo ang inyong kakayahan sa pagsusulat. Handa na ba kayong malaman kung paano sinusulat ang letrang J? Bakatin ang malaki at maliit na letrang J at kopyahin sa ibaba. Mula sa asul na guhit, ay gumawa kayo ng tuwid na linya at ikurba ito ng bahagya paitaas. Ganon din sa maliit na letrang J na isinusulat naman sa pulang guhit. Ang anyo ng maliit na letrang J ay letrang may buntot. Dagdagan pa ang kaalaman sa pagbibilang. Tulungan na kong lutasin ang suliranin. Si Janet ay may limang pulang lobo. Binigyan siya ng kanyang kuya ng tatlo pa. Ilan lahat ang lobo ni Janet? Ilan ang lobo ni Janet? Tama, siya ay may limang lobo. Ilan ang ibinigay ng kanyang kuya? Tama, tatlo. Ilan lahat ang kanyang lobo? Tama, siya ay may walong lobo. Pagsamahin natin ang lima at tatlo ay walo. Ito ang ilustrasyon gamit ang pamilang na pangungusap. 5 plus 3 equals 8. Nalutas ba natin ang suliranin? Ano ang ating ginawa o ginamit sa paglutas? Tama, ito ay ginamitan natin ng addition o pagdaragdag. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagdaragdag o addition? Ang pagdaragdag o addition ay pagsasama ng mga pangkat ng bagay. Ang mga bilang na pinagsasama ay tinatawag na addends. Ang plus ang simbolo na ginagamit sa pagdaragdag o addition. Ang sagot sa pagdaragdag ay tinatawag na sum. Ang equal sign ang simbolo na nagpapakita na pareho ang dami ng dalawang pangkat. Sagutin ang pagsasanay A. Pagsamahin ang mga pangkat at isulat ang pamilang na pangungusap sa loob ng kahon. Bilangin nga natin kung ilan ang nasa set A. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ilan mga bata? Tama, apat. Ang nasa pangalawang pangkat, bilangin nga natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ilan mga bata ang laman? Tama. Apat. Apat at apat ay Ilan mga bata? Bilangin nga natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ilan mga bata? Tama, walo. 4 plus 4 equals 8. O apat at apat ay walo. Pagsasanay B. Pagsamahin natin ang dalawang set. Ilan ang laman ng unang set? Bilangin nga natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ilan ang laman mga bata? Tama, anim. Ang ikalawang set. Bilangin nga natin. Isa, Dalawa. Ilan ang laman, mga bata? Tama. Dalawa. Ang anim at dalawa kapag pinagsama ay ilan lahat. Bilangin nga natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. 6 plus 2 equals Tama. 8. Ang galing mga bata. Mga bata, handa na ba kayong gawin ang inyong mga pagsasanay sa self-learning module? Bago ninyo ito sagutan, ay huwag kalilimutang isulat ang inyong buong pangalan sa bawat patlang na nakalaan. Humingi ng tulong sa inyong tagapatnubay sa bahay paaralan. Handa na ba kayo? Para sa gawain 1, mga tungkulin sa tahanan. Bilugan ang mga larawan na nagpapakita ng tungkulin sa tahanan. Gawain 2. Mga pag-uugali sa paaralan. Lagyan ng check ang larawan na nagpapakita ng tamang pag-uugali sa paaralan at X naman kung hindi. Gawain 3. Mga tamang gawi sa pamayanan ulayan ng larawan na nagpapakita ng tamang gawi bilang kasapi sa pamayanan. Para sa gawain 4, ano ang salita? Ano ang mabubong salita kapag pinagsama ang mga letra? Bilugan ang tamang sagot. Gawain 5. Pagsamahin ang mga letra. Isulat ang sagot sa patlang. Gawain 6. Syllable Identification Pagsamahin ang mga letra upang mabuo ang pantig. Bilugan ng sagot. Bakati ng mga pantig sa ibaba. Gawain 7. Syllable Clap Ipalakpak ang pantig ng mga salita. Isulat sa patlang ang bilang ng pantig. Gawain 8 tracing and coloring. Bakati ng bilang at salitang pamilang at kulayan ang jar. Gawain 9. Counting and coloring. Kulayan ang mga bagay na may bilang na walo. Gawain 10. Addition. Pagsamahin ng mga larawan. Ikabit ng guhit ang iyong sagot. Masayang pag-aaral mga bata. Paalam!